sadyang sakwil na yung sabla, ay malyaring maging talatuki ko at alagad ko. Yan po isasabihan na kay katamo ng Ebanghelyo. At kindiwanan iti karintane manakakit ing ulagana niting kay katamong kaganakan santo uling ing may patutuo kaniti. Nabeka pakiramdaman tayo po ing Ebanghelyo, dakana rin tutuki kang Jesus, dakana tao. Pero bisan tinindindang tamo inarapan na akit na nila. Ninuman kay kayo, deng bisang maging alagad ko. Ninuman yung bisan tuki ka na ako yung yunana. Wow, tukuran nyo lang yung pengaryo, pero ninuman yung mas paigitan na rin pengari na, kapatid na, pati yung sarili na, ay malyaring maging talatuki. Ninuman ingen ako'y sentro king biena, karapat dapat talatuki. Tamo ko buring gulo. Pero nang kahit yung taong buriring gulo, habak pa mo mag-chismis na po, kahit daladano king barangay. Pero itamo buring gulo. Pero ano kaya katamong pansinan, papakit na ni nga pong Ginoo, lalong-lalo na po ang pigunaman tayo, yung banal na talasulat, ding banal na talasulat, yung Biblia. Bakit tamo na makanano ng Ginoo ng pepasyag ni nga pong Ginoo? Kung pumamasa kayong Biblia, itapamong mo munang libro, Genesis chapter 1, verses 1, following, na ano sa sabyana, king kamumulan, ating gulo. There was chaos. Kaya ba nanita kitang gulo may ating linto, kaya pinagpangaglalang. Baka niya naman din na tao, king apong Ginoo, king Birhen Maria, at inalang plano, may asawa, ilang Don Jose. Siguro, bisabihan na, bilang na rin karela maging anak, etc. Pero, nang milyari, linubya, king apong Ginoo. May gulo yung plano. May gulo yung plano. Kaya kami po na naging pari, kaya balikan mi, kaya kaming karanasan, at inatampun mimuala kaya kami rin pengari. Dahil aliwas, sa likod lang makipag-test seminaryo. Huling, baluray labisa, dahil pengari lang na mag-test lang. Pero ito nga, balurang mag-test lang, dala pakisabihan. So, magugulo. O talungubiyay nga pong Ginoo, ating gulo. At manuban mo babalikan tayo yung may gimbiyena sa Ignacio. Yan mo naman at hindi na bagulo gimbiyena. Agpangking istorya, ikarelang pamilya at inanla. At kay Batya, magubrayang malele keng pekamayupaya, yapin ng hari. Kay Bat, may tungyang sundalos at ito yung pagmaragol na. Nagpangkano kayong istorya sa Sabiana, crash de red chicks, pero napaya-approve ito. So, yung kayang isipan minsan ni Hildo, yapin yung makapakisaw yung metro ang marangya, babae. At kanyang mikagera, metong niya karilinawan. Uneng, yung naginang plano na may bagsak. Muna, makanano may pangaburi, ing metong lalakad siya, ing lakad na 5354. Dali pa yung 5354, nakasasokdan yung kayang weight, ay yung kayang height. Then kaya makakanyin niya, 5'3". Walang kumanyin niya, 5'4". Kasi mitura niya po yung bitis na. At may kasakit na yung linakad. Bakit? Mitura niya pong kanyon. At kapang dinasanay itang kasakitan na ita, kapang magpainaw yan, kayong bali, nalita kaya kapatid, manito niyang libro nga basa na. Then, paborito na mo ko kanong babasa nila, pindetang something that is romantic. Uneng, ding available na libro, ilapin yung tungkol kang Kristo. Ang poreta linapit kang Kristo, inuki kaya, ilapin ding santo.
So, walagot salita, kaining kayang pamamasa, bagya-bagya, panamdaman nating malilyari ng puso. Idan kayang kapag nasa na maging sikat king yato, bagya-bagya, milele. Idan kayang tuturing ang maulaga, bagya-bagya, milele. Uling bagya-bagya, nating magsentro kayo. Nining magsentro kayo biyena, yapin, ni Kristo. At talagang may buluya yung biyena. Ang ganyang kaya kayang pamamasa, napisip-isip na, din ni Santo Mareni, lalong-lalo na kano, ni San Francisco, ang Papa, Santo Domingo or St. Dominic, isipan na, ano kaya nga ako muna man, kapusang kularene. Mag-isanto muna man. At yan po yung kayang bignas. Niyayaluwain, iwana, ang ganyang misan, sinukune, pati ang kayang espada, kaya ngarapanan ng isang ban, ang po itang kayang susulod, at yung mga soldados, kay libe na, kaya susulod na, ng metong katulog. At yung dewa na, may kumpisaya, mga malimos, magtalimos. O yan ang kayang biye, may gulo. Padagpang kayong istorya, yan mo naman po, di sana mo naman itang halos may depression. Pero yan po may suicide. May depression, pero kitang depression na ita, lalo yung kinalawat, yung akong gino. At kanita na si Render, ay kaya sarili, king akong gino. Higit na, atin niyang aus, atin niyang plano yung akong gino kayo. More than his plans, more than his dreams. May aus siya, para bang kanita sumuyo. May ayos siya, bang kanita magbayo. At paging kasangkapan na yung pamagbayo. At di mo yung tema tamang pinili para kaniting piyesta. At akit tamo, nakining gewa na ngayon ning apong ginukaya. Ing kayang pignasan niya pinitang altoldo. Ing akit siyang apong ginu, ing sablang karanasan. Iwari po neng patse Easter Vigil, tapos Sabado de Gloria, tentang metong kakantang kay ka rin, dahil tapakibat. At tatandaan niya, pag ako makapatdala resulu, metong garing kaya katang kanta, yapin itang, ing grasya ning Ginoo, bibluya ing yato. Manwala ko po kanta? Naliko man siguro. Uling nung manwala kayo, na-depress ka, nung manwala kang mitmuya king grasya na ning apong Ginoo, panamdaman mo magdili-dili ka? Panamdaman mo na kang ulaga? O yan po, yung pagkapilita ng biyayan aldoldo, ng kay katang parang alad asan. Ya piningakit siya nga pong Ginoo king sabla. Karakit tayo kayo nindiwana ng mumunang pamamasa mo naman. Ibad king mumuna ng sulat San Pablo, karin taga Corinto. Nano maning daptan nyo ini king ikaligaya na ni Diyos. Miminong kayo man o mamangan, gawin nyo ini, daptan nyo ini, king kaligaya na ng Apostol. O yan po yung biging focus na sa Ignacio. For the greater glory of God. Nano man ang kayang daraptan, ang kaya lalawan niya pining, ikaligaya na ng Apostol. At yung kayang pamibibi, yung kayang pignasan, yabi ng pantunan na ng kaburyana ng Apostol. Yung bagay, tamo mo naman po, urita mo naman ng kaburyana ng Apostol, Buriyo? Oo. Mga di tamong ikpami. Datang kay kami, pamagari mo. Ipaminto ni Lug mo kay tisulip at tibanwa. Burita mo, uneng itamo mo gagawan. Sabari, mga di tayo po itali. Aldo. Ipaminto ni Lug mo. Mubin, itamo serious. Ngayon kubalo po, tapangad yan tayo nin, nasa biyanan ng apong ginugay katama. Nano po, takantataya kanyan, Di paminto ni Lug mo, kaya tisulip, antiban mo. Nano kaya sa biyanan ng apong gino, alaman si serious din.
siguro. At paganakan na kay katamo, San Ignacio, serious man tayo, ing apong Ginoo. Daging kay katang gagawan, balikdan tamo, nanay nga adwanan ng apong Ginoo. Meron po karing kayausan kay katamo bilang Santa Iglesia ngayon, balo ng gagawan nyo naman kay naging parokya, bilang party na nitang kay katamong pamaglakbi at yung Santa Iglesia or Synodal Church, yapining conversation in the Spirit. Nabakananutang manahimik at pakiramdaman tayo yung Espiritu na ng akong Ginoo. Uli kay Santa Iglesia, mirastano kay di sanang San Ignacio nung panayang mumuna nung panimula na katamo ng Espiritu. Sentro yan naman ini kay Bienang San Ignacio. Siguro po talandaman tayo nga manong discernment. Yapin ito. Yung likwan kay katamo. Discerning. Pigugunaman. Nung ka rin yung manigobra ng apong Ginoo. Nung ka rin nakaawsan ng apong Ginoo. Manahimik. Pantunan. Ipamanimula na. Ng banal na Espiritu. Oyan po yung kayawsan kay katamong inay. At oyan yung panagkat ng San Ignacio kay katamong. Lalong-lalo na kay katamong parokya. Yung kay katamong papangini, iba siya po kay Kongregasyon na Augustinians at yung Pompeka Fundador na yapin ni San Agustin ng Hippo. So, nano sinabi na San Agustin, sabi na ating kanong adwang klase lugod. Lugod kay sarili, ang lugod kay apong Ginoo. Pachay lugod kay sarili ang megari, naning maging bunga sakwil mo nga nga ganang pati ng apong Ginoo. Pikasaman mo pati ang apong Ginoo. Dapo, ilugod kay apong Ginoo naman, meron kay sa puntong isakwil, ilele, pati na sarili mo. Sa anong pilinan tamo? Sarili, ay apong Ginoo. Yan, yung yampang namo naman sa Ignacio Berka. Banwa-banwa, yan po, banwa-banwa, pititipon tamo, pagkasusyal tayo kung kapiesta. Pero siguro kaniting kaurasan, kausa nakatamo naman pansin. Kumusta na kayo? Kumusta yung disipulo ng Kristo yun? Kumusta? Baka ko po kabunta na maglakad. Kaya na lalawan. Namin muli na sabihan yung maging Katoliko. At inyang ginamit at wang parables o pamilarawan yung apong Ginoo. Metong yapin yung manalakad tori, ang metong ating yang patalnan na sandalos makilaban. Sinabi na nung manalakad kantori, nakakabot pa talakad. Lukluk ka pa. Lukluk ka pa, pigo na may agyugay kaya ang patalakad. Okay. Huling na ngayon may apayari, may itong yang pikatulan. Darin tao teka. Gawanin ng tao ngayon, manayari. O kaya nung makilaban ka, tingkang dinala na pulong libong katao, gawin mo nung kiulareta na 20,000, lukluk ka pa. Ito ay sigurong kayosan kay katano. Kumusta ni pa ang Katoliko yun? Kumusta ni pa manukita ang Kristo? Nung ka rin mira si Kristo. Ang gayang Domingo, alubanan na lang. Pati na rin ang tiga, mawulagang tatalnan tamo na pipailalang tayo. Sabi na, nung kaluguran nyo na rin kay kong pingari, apo rin anak yung asawa, more than me, you are not worthy of me. Bakit? Bakit mo pong ini isasabihan pa mo rin in corruption? Bakit kaya? Siyempre, nung anak mo, Daddy, luma na yung cellphone ko, ating bayong iPhone ngayon, o itang, desweldo ko, makanyan, may wari kang gobyerno, lalagyan ko nung makakurakot ko nga. Makanyan ko.
Nang kaya simple mong bagay, akit mo la rin yung tatang daw, o imara, mag-obrala kayong gobyerno rin yung anak. Bata kaya akit mo lang pareho lang gagamitan na ballpen. Pareho lang gagamitan na gun. Kasi pala, manuliya, iba't hindi pag-obran, tingali. Potang yuyunaya in pamilya. Kaya sa aking apong Ginoo, o itang, we become corrupt. Emo impera, makukorrupt. Tamo mo naman. Uling elilto itantune nung ninuita mo, anak na kata, ng apong Ginoo. So, atin tapong assignment. Na ng assignment tamo, siguro, bilang pamagsadya mo naman, kaya darat ang Domingo, lawan tamo, kumusta na yung pang-Katoliko? Kumusta na yung pamipaulaga ko ka Kristo? O lagayapin kaya yung Kristo? Pangapilan niya kaya ka rin priorities ko yung Kristo? Kasanting lawin lalaki. Lawan tayo. With the just presuppose. At siyempre, nung pilinan may Kristo, asahan niyo po may kagulo kaya biyahe. Kalyanda ka, reteng, malapit ka. Pikato lang ka, retang, kikilala, kaya mabiya mong ulaga, ikatong Ginoo. We will experience that. At na pong pikato lang kayo, uling tapat ka kang Kristo, blessed are you. Blessed are you. Uling po ang darat ang Kristo, dakala, rin, pikato lang ka. At ang aliwa, lakwan lang ka. At ang aliwa, isakwil lang ka. Masanting igaganakan tayo, San Ignacio, Philippines. Uli nung pakiramdaman tayo, Banasan mo naman ng gulo. Yung gulo, lalong-lalo na kareng priorities tao. Uli po ang may sentro yung apong Ginoo, itang makasentrong pinili mo, milere. So, manyatang sao kang San Ignacio. Pero bangkating maging diwa na ni kayang biye. Yamo naman yung sumawag kay katamot na makananong iya, maging kasangkapan niya kay pamagpayo raring dakal. Apo rin kasuywan na rin dakal, a Kristyano. Itamo mo naman sana pagkibagya, kaburihan sana nga pong Ginoo. At yan tayo kalimbawa. San Ignacio, ipanalangin. Kalugrang kapatid, manalangin tamo, King Ginoo, man sopa na katamong makiramdam, karing kayang amano, at kainuman, biryanang matad karete kay katamo. Uklat no sana ring puso tamo kayusipan, man kita lubos talang akwang naintindihan, ding mensaheng nasanang payabot kay katamo. Timba na kayo doon, nga tang manalangin, Ginoo, sopan mo ka makiramdam at tupad, karing kay kang amano. Ginoo, sopan mo kay makiramdam at tupad ka rin kaya kang amano. Para ka rin pamuntok ng Santa Iglesia, miwangis lasana king halimbawa ng San Ignacio, king malalam apamigunam, miyana diya kindalan ng kabanalan, ipanalangin tamo king Ginoo. Ginoo, sopan mo kay makiramdam at tupad ka rin kaya kang amano. Para kay katamong Pilipino at king bansang Pilipinas, miwangis ta sana king halimbawa ng San Ignacio, asinuyo mitmong tepangan para king balen akeyang tibuan. Ipanalangin tamo king Ginoo. Ginoo, sopan mo kay makiramdam at tupad ka rin kaya kang amano. Para king kekatamong komunidad, manano na sanang in Diyos, pasik na ngano at palalaman in kekatamong kasalpantayanan at pamisan metong kayantabe ni espiritualidad apepakit ng San Ignacio, ipanalangin tamo king Ginoo.
Ginoo, sopan mo kayang makiramdam at tupad karing kaya kang amano. Para ka ring masakit at magkakasakit. Miwangis lasano king alimbawa ng San Ignacio, adinawon ingkayang kasakitan king Diyos. Ipanalangin tamo king Ginoo. Ginoo, sopan mo kayang makiramdam at tupad karing kaya kang amano. Para ka ring niyang wabi, manano na sanang tanggapan na lang Kristo, king kayang kayarian bano, kambe ng San Ignacio at dinganggang santo, at king kayang pakalulo, kamtanda imbye alang angga, ipanalangin tamo king Ginoo. Ginoo, sopan mo kayang makiramdam at tupad karing kaya kang amano. Manalangin tamo para ka ring mangailangan, at kekatamong komunidad, at para king kekatamong sariling kapagnasan. Ipanalangin tamo king Ginoo. Ginoo, sopan mo kayang makiramdam at tupad karing kaya kang amano. Ngeni adwan tamo ing sarili tang kapagnasan. Ginoong Jesus, akilala rakasanang kimpalang taong magmalasakit, miyatad, king kakamano at halimbawa. Bata pamineman sanang pakiramdaman at paintulutan mong lumubla ka rin puso mit kaladwa, rin mensaheng daralanda king kapamilatan naman ng lagyo mo. Di ka maibiyang pamagari, magaman, king alangan ka. Amen.
Kalugurang kapatid, manalangin kayo, kaniting kay kayo ay kakuntawan, matanggap para pa ng Diyos yung pamayumayang ito. Nagapanas sana ni Kino'y tindaon karinggaman mo. King kapurit kaligay ni Kayang Lagyo. King kaya katagas sa planet mabilog ng Santa Iglesia. Huwag pamimiglalang, ikatula mo sana reting ay na yung pangmi, kika, kaniting kapag masusya na parangal kang San Ignacio. Tunay mo kami sana ang papagpanalan, kapamilatan iting Eucharistia, apagkalog mo. Apagkalog mo kay kami iting pagmulanan ng sablang kapanalan. Pinandun mi, kapamilatan ng Kristong Ginoo. Amen. Yung Ginoo, mantabi kay. At kaya kang tumurin. Ita silare ang puso'y. Makatas na laging Ginoo. Pasalamatan tayong Ginoo at Diyos ta. Iti karapat dapat ang pong matulid. Tunay ping karapat dapat ang pong matulid. Sukat ang pong makakapos. Ing purya na po pasalamatan na ka, kapilan man, ang pong numarin man, o Ginoo manalig pa, Diyos ang malugod, ang pong maganaka. Babayo mi ing banal kapulungan, king banang panahon, kapamilataning pamipalto mong lalaki at babaeng makapasubali king kabanalan. Wabye patutu, king kang alang kupa sa lugod. Agaganda kami, kapamilatana ning biyerang bayani, at sa sopan kapamilatan ding alang likat ng pamanalangin. Ban, maging mabiye kaming tanda ning magligtas mo upaya. Uli na rita, kaya kang ding sablang anghel ang pangbanal, apupuri ka king templo na ning kaligayan. Parangalan, pasalamatan, ang pong daralitan na ka at ngamingan pupuri. Ikapin ng panaloy pa, ikay sipol ng sablang kamananan. Ulinita pa ni kapumi, tugtog me ing espiritu, at mo ing titi pangambun, karetingayin me, paan pabanalana na, at para kay kani, gawa na lang katawan, ampong tayo, ng ginuming Yesu Kristo. At tatandanan mi pa, kanitang benging mi panganyayaya, at bayo na pusang luptinaw ng biyena, kipamailan sa pong kamatayana, kinwani yung tinabi, pipasalamatan na kat pinur, piranso na yung tinabi, dinwang na iti ka rin kayong disipulo at nga. Kunan niya iti ikayungan, at mangan kayo kaniti. Uling iting katawan ko, amidawan para kay kayo. Makayan mo naman kay Bataning Apunan, kinwani ang kalis. Pasibayo, kay pasalamatan na katpinur. Dinwang na iti ka rin disipulo na tinga. Kunan niya iti ikayungan at minom kayo kaniti. Uling iting kalis nindaya. Indaya ni bayo pong alangagang tipan. Amibo po para kay kayo, ampo para ka rin sablang tao. Pan kanita, ipatawaran na rin kasalanan. Daptan niyo iti, ipamigaga na kayo.
kana. Pasyagdahin nga ng misteryo ni kasalbantayan. Iyan ang kakanakan mi o mapamakalulungig pa, ikabantayan ang po'y pamayabli ng bebye, darawin niya kay ka king tinapin na nimbiye, ang po'y kalis na ng kaligtasan. Lain may pasalamatan kay ka. Impepaliarian mo kami matampang talak at harapan mo at sumuyo kay ka. Ikami nga nasanang ni sulu-sulu, king katawan ng pong daya na ng anak mo, tipunan na kami at mong meto ni Padre Espiritu. Kanabay-bay, manakapulawan mo. Makarangan at meto yato ba niya kinilugod. Kampera papaliw na 14, Florentina kay Arsobispo, palukan mong talasyo, di sablang pari ang pantiya kuno, sablang susoy kay kapuluhan. Kanakan mula naman di kapatat mi, aminuna ng pepay nawa, king pihong kapanay ni pangasupling mebye. Idala mo lading sablang may ngayang mo na biye king pakalulong mo, kaya tang masalang harapan mo. Pakaluluan mo kami ngan. Gawan mo kami ngan, karapat dapat magkabit king biye alang angga, pan kambening no na Virgen Maria, indunig Diyos, kamberan San Jose kayong matapatay esposo, kambering man mong apostol, kamberan San Ignacio ning Loyola, kaya kaming patulunan, at kambering sablang banal, ang bibiya-biya kadagod-lagod kaya ka, king kaya kabanding panahon, apo rin na panapalagayan na kasana, kapamilatan ng Jesucristo, anak mo. King kapamilatan ng Kristo, kambenang pong kaya, kagum ni Banal na Espiritu, sablang parang alapong ligaya kay ka, o Diyos ikpang lubos mayupaya, manggamang kingalangangga. Pasalamatan, ang istamong ngayon, naging katang kaluguran na ipa at katang madala.
Lami, kay sablang Morocco, pa, balagod mong pagkalabing kapayapan, kay panawad kay. Ba't kasukan yung pakalulog? Itimawa na kami parati, kay pamanalipan na ng kasalanan, at mikabiyos kami ngalang kasasagkulan, kay sablang kaligaligan. Kapampanayan na po pagsidyende, yung panyatan ng biblong ligaya, ni dalapangabos mi, Yeso Kristo. O Diyos ay pami. Ang kinong Yeso Kristo, sinabi na karang apostol na, ang kapayapan alakuan ko kay, ang kapayapan ko, pabiya ko kay kayo. E mula saan mo paligdan ng kasalanan mi? Nune, ipansinan mo, ang kasalpantayanan ng banal na kapulungan mo, at pamayapan ng pampisan metongan mi, agpang king kapuryan, ikang mabibiya pamagari, magaman king alangan ka. Amen. Ikapayapan ng Ginoo, mantabi sana kapilan man kay kayo nga. At kaya ka, antimurin. Matula tapong yan ipakit, imiga kami itong tamo kay kapayapan ng Kristo. Kayapan po kayo. Yes, be with you. Yung kordero ng Diyos, yung milalako, king kasalanan ng iyato. Wala rin mayayawis, king apula na ng kordero. Ginoo, ako matampang tanggap kaya ka, dapat ikasmiyay nga mano mo, kumayag na ako.
Siklod damo po. Soul of Christ, sanctify me. Body of Christ, save me. Water from the side of Christ, wash me. Passion of Christ, give me strength. Hear me, Jesus. Hide me in thy wounds that I may never leave thy side. From all the evil that surrounds me, defend me. And when the call of death arrives, bid me come to thee, that I may praise thee with thy saints forever. Hear me, Jesus. Hide me in thy wounds that I may never leave thy side. From all the evil that surrounds me, defend me. And when the call of death arrives, bid me come to thee, that I may praise thee with thy saints forever. Talakad damo po. Manalangin tamo. Pag kami malugod, mananunasanang ing sakripisyo ni kapasalamatan ay dinawon ni kaniting kapiesta ng San Ignacio, tayra na kami kingalangang kang kapuryan king kang ligaya. Idadon mi, kapamilatan ng Kristong Kilo. Amen. Hello, hello. Look, tapa po. Happy Fiesta! Nakal pong salamat. Karen po nga ganaganang sinaw, minantabi, at migkalug ka rin karelang kayatinan para king mas makabaldugan at masayang ka-fiesta nganing 2026, lalong-lalo na po rin hermanidad at miyaya diwang sinaw, karen po miya diwang activities, programa, imabilugan novena nga ng nganing ka-fiestan, nakalpunda kala salamat, at makanyan mo naman po yung kapasalamatan, karen pong mig-offer kaniting misa, rin bayong sunis ng San Ignacio Choir, palakpakan dalag po. Ang poreng apostolado ng panalangin, palakpakan dalag po. Dito na kumeri. Nakopya ako. At bahayo po ito, makapanaya na rin kay katamong komi. Tintamo pong second collection para pong fiesta na ding manang parokya king Mabilog Archdiocese so pong fiesta bigka ka second collection for the support king kikatamo pong pakamalan na Mother of Good Counsel Seminary.
Kamo pong mag second collection, pakilalatala po rin nga kaya tamong pari, may biye mas migit na sayat kabaldugan kaniting misang alas 9. Then pong pari na ning deng Agustinian Order po ni Puking Pora, ni Father Chris Juan, at ni Father James Dobles. Yan pong parish priest na ning Santa Teresita Parish, kabikarya tamo, Father Lord Christopher Beltran. Anda kasi Palmayo. Sacred Heart Parish, Palmayo, Father Jason Canlas. Then pong atuang bayong pari, ing parish vicar na ning Macabebe, San Nicolas de Tolentino, Father John Alan Paul Mariano. Dati tayo mga kayabe, kini nga tsuya pa kini King Villa Maria, yung sekretaryo na po ning Archbishop, Father John Paul Toting. Parish Vicar na po ni Santa Rita, Father Ramon Torres. Director na po ng Pre-College Department na ng Mother of Good Counsel Seminary, Father Jerome Roque. Ini po yung balo nung kilala yan talaga, pero... Kayo, yung pong kakadamang dating kura paroko, yamong Juan Danilo Dizon. Yung kakatamo pong Vicar Foray na ng Vicaryato ng Sagradong Puso, yung po parish priest na naman ng Kristong Suluri sa Blang Bansa, kaya ni po yung Model Community, Father Gabriel Mercado III. Impong kaya katapa kamalan mo naman ng Archbishop Emeritus, Yapuseto, Most Reverend Pasiano B. Aniceto. Salamat. At syempre po, yung tatang na ng Archdiocese, impong kaya katamong kaluguran, Arsobispo, Most Reverend Florentino G. Navarias. Salamat. Talakad tamo po. Siyempre po, salamatan tayo naman ng parish priest. Ako ngayon, panalangin tayo po, manatili sanang masaya at yan ay pakukuhanan ng akong kayo. Ikino manatili kayo. At kaya ka antimuring. May Panginoon Diyos, bendisyonado kayo ngayon, pa, ampuning anak, ampuning banal na Espiritu. Amen. Ilmi sa daon tanin, umeta ng yan, ikapayo. Salamat, King Diyos.